Good day guys! For today's video ay magpapalit tayo ng gearbox ng isang electric pan. So ang brand ng electric pan na to ay standard. And ito yung ipapalit natin. Which is nabili ko dito sa local na electronics shop. Ayan. Or sa mga paggawaan ng electric pan, nakakabili ng spare parts. So itong gearbox na to, para to sa standard na brand. So tara, start na tayo. So una, tanggalin muna natin to. Hatakin nyo lang yan. Dahan-dahan lang dahil baka mabasag. Once tanggal na yan, itabi nyo na yan. And kailangan ng Phillips screw. Tanggalin yung isang screw sa likod. Once natanggal nyo na yan, hatakin na yung pinaka back cover ng motors. So ito yung gearbox, ito yung sira niya. Yan, nabali na siya. So una muna tatanggalin yung capacitor na screw or yung screw ng capacitor. Tapos itabi nyo ulit yung screw na yun para hindi mawala. Tapos ngayon naman guys, itong tatlong screw na to, isa, dalawa, tatlo, yun yung tatanggalin natin. So Phillips screw din yan. Itabi nyo rin yung screw kasi gagamitin natin yan mamaya. Tapos hatakin nyo lang. So ito yung nasira. Ito naman yung ipapalit natin. So pagtapatin nyo lang sila kung pareho. Since pareho naman sila, pwede na natin siyang ilagay. Ito rin pala guys, nakalimutan natin tanggalin. May screw yan dito sa ilalim na isang piraso. Ito siya. Tanggalin nyo rin yan. And itabi nyo ulit yung screw. So after nyan, tabit na natin. Tapat nyo lang sa screw, ng mga slot ng screw. And lagay na natin yung isang screw. Ito naman sa isa, second screw. Ito, pangatlo. Ngayon naman, kakabit na natin yung pinaka-gear niya. So, ikutin nyo lang to dahan-dahan. Hindi natin mahanap. So, yan. Tapos sa tapat nyo lang doon yung bakal. Tapos, i-screw nyo na rin yun. Tapos ngayon naman, pabalik na natin yung capacitor. And then, yung back cover. Pagbalik nyo ng back cover, ganyan, i-screw na natin ulit siya.
Make sure guys na naitabi nyo ng maayos yung screw para hindi sila magkapalit-palit. Dapat meron kayong lagayan. Tapos ito, babalik na natin. Dahan-dahan, press. So yan. So ngayon, tetestingin natin siya. Number 1. Steady. Oscillate. So ayun guys, gumagana na yung oscillating movement niya dahil napalitan na natin yung gearbox. So that's all for today's video. I hope you learned something new today. Please consider subscribing to my channel for more videos like this. And please do like, share, and comment your thoughts about this video. And thank you for watching guys. Stay safe. Bye.